Good morning, Hong Kong! So, good morning, J viewers! Welcome here again in my channel. So, today is Sunday, yay! Today is holiday, yay! Always happy! It's Sunday. Tayo ay pupunta na naman sa ating place to be practice. That your morning is very good today as mine. Ang Hong Kong pala is a good place to be. Yung mga tao dito hindi tumitigil. Ang aga-aga pa lang, dami na nilang ginagawa. Lalo na yung matatanda, resign ka na. O gusto mo kasi nag-resign ka, papahinga na ka na lang. Pero sila, ayan sila nagtitipon-tipon sila yan. Tapos mamaya sasayaw yan sila. Kahit anong exercise na makakapag ginhawa or mailabas lahat ng pawis, yun yung ginagawa nila dito. That's why dapat ito yung ating gawin sa araw-araw. Pero hindi ko din na-apply. Hindi ko din na-apply sa sarili ko. Minsan nakakapagod na kasi na alam mo yun. Mapagod magbumangon sa umaga para lang i-exercise ang katawan, napapagod ka na nga So ano pang gagawin? Pagod ka na nga, mag-exercise ka pa. Pero dapat parang gawin mo yun kasi para malabas yung pagod sa katawan. Hindi ka naman magtatatalan dyan para pagodin ang katawan mo. I-stretch mo din yung katawan mo kasi baka napapagod ka lang kasi nga wala ka ng stretching, wala ka ng galaw-galaw sa katawan, kaya kailangan yun. So yun, tatawid tayo ng daan and see you again later. Bye! Wala si Blackman, very famous here in Central. So pag may meet up ka, diyan ka lang pumunta sa kanya, magkikita talaga kayo. Blackman, ayan si Blackman. Hi Blackman! Yan. So naulan actually guys, naulan. So pero ganda ako ngayon para kay Blackman. Yan. Ayun, may kasama ako si ate. Hi! Pipicture ako muna siya ba?